Hello mga boss, this is Nialla TV at for today's video mga boss, papakita ko na sa inyo kung ano yung top box na ating binili. So unbox muna natin. Let's go! So malaki lang yung box niya mga boss, pero yung ating top box is 28 liters lang. Ayan. Ito yung bagong release na Hexalite ni SEC Moto Supply. Ayan. So meron na siyang naka-emboss na logo dito. Tapos SEC dito. Mga reflectorize niya, kabilaan. Medyo magaan lang siya. Hard plastic lang to mga boss. Siguro nasa 3 kilos or 4 kilos lang to. Tapos dito sa gilid, ayan, napakaganda. Alloy siguro to, matigas. So ito ay nagkakahalaga lang ng 3,100 pesos. So yung Shopee link is nasa description at comment section below kung gusto nyong mag-order. Yan mga boss, may nakalagay na safety, endurance, comfort. So dito mga boss, sa taas meron siyang pocket. Ayan, may dalawang zipper dito. Maluwag naman. Pwede lagayin ng mga documents, ganyan. Pitaka, wallet, cellphone. Para hindi sila nandito. Tapos ito naman mga boss, meron siyang complete bolts. Ayan. Yung kanyang base plate is plastic or hard plastic kung tawagin. Kompleto naman siya mga boss. So install natin yan sa ating Aerox V2. Kung hindi mo pa napapanood yung video natin about RM rack bracket na in-install natin sa ating Aerox V2, so nandyan din sa comment section at description yung link ng video na yon para makita nyo. Tapos meron pa siya dito mga boss. Ayan, reflectorize, dalawa. Tapos yung dalawang susi syempre. Tapos ito na yung kanyang pinaka inner lining. Okay na okay naman. Mukhang matibay. So install na natin sa ating Aerox V2. Let's go! Hanggang dito na lang yung ating video mga boss. Thanks for watching. Please subscribe, like, and share this video. Bye!